Get ready. Lalagyan natin to ng hawakan, handle, para mabilis natin ma-loosen or tighten tong nut natin gamit ang super glue at tissue roll or kahit anong tissue. So make sure na yung super glue nyo legit na super glue talaga na dumidikit. So ito 3 frog, subok ko ng matibay ito at sobrang dikit niya. So gawin na natin. Ito, hindi natin lagyan ng clay yung loob niya para hindi mapasukan ng super glue yung loob ng thread. So lagyan natin lang para hindi mapasukan ng super glue ang loob ng thread. Tapos need natin ng clay, antay lang natin siya, press nyo lang, and kailangan natin itong yung pantay na side. Yan, patag siya, patag. So babaw natin to halfway. Baon natin. Tapos yan, hindi natin mag-cut lang nito. Ang tamang size lang para sa atin. Ito, nag-cut na tayo ng tissue. Tapos i-cut lang natin sa desired na size. So okay na ganyan size. So ganito, okay na hindi ganyan size. Yan. So lagyan natin super glue. Spread nyo lang gamit ng stick. Then tapin nyo to. I-throw nyo lang. Press nyo lang. Lagyan ulit natin. Siguro mga 5 na layers to. Make sure ma-saturate yung tissue. Put another super glue. Hintayin na natin siya matuyo ng konti. So yan, tuyo na siya. Mabilis naman siya matuyo. Wala pang 1 minute. Tanggalin natin. So tanggalin nyo lang to. So, remove nyo lang yung excess na clay. So, na-remove na natin excess clay. Pero yung clay dito sa loob ng nut, huwag tatanggalin. Lagyan ulit natin siya ng super glue. Kalat nyo lang. Spread super glue sa mga sides. And put the tissue. First layer nito, crucial yan. Dapat dikit na dikit talaga yung tissue sa
sa nut or sa any item na gagawa nyo ng mold, nagagawa nyo ng handle. But saturated ng maigi yung mga tissue. Press nyo lang. Second layer. And make sure saturated yung press. 2 layers, and let's add another layer. So ito na yung final layer natin. 3 layers. Pero it's up to you if you want to put more layers. Just make sure to spread the super glue. So after mga 30 seconds lang, tuyong-tuyo na siya. And matigas siya. So ikakata natin siya sa desired na handle. Tapos lagyan nyo ng super glue ulit dito sa mga edges. For added durability. So, hindi natin matuyo. Tanggalin na natin yung clay sa gitna. Tapos i-test fit na natin siya. Ito na siya. Tibay siya. Very sturdy, matibay. Sobrang gaang niya. Ready?